Hello, good morning, everyone. So, good morning. Ang ating pong gagawin ngayon, well guys, and welcome po pala sa ating YouTube channel. So, ang gagawin natin ngayon is ICU method. Good. So, nilagyan ko ng water. So, ayan. So, ito yun guys. Meron din ako na may flower na. Pag magtanim ka ng biging yan, may kunin lang ako. Ah,
So, hello, good morning. So, yan. So, pakita po natin ngayon ang spread natin. So, gumamit ako ng aloe vera. So, binabad ko dyan sa tubig. So, yan, aloe vera. Para sa cottage. Ayan. Mula natin dyan. Tapos na lang. So, sikreto para pagtanim ng stem cutting. Dapat ito, ganito. Tapos, medyo tanda na siya. At saka may yung namumulaklak na para madali din siyang mamulaklak kahit maliit pa lang. Yung bougainvillea ay namumulaklak na siya. So, ito po yung sekreto. So, ganyanin lang natin. Okay. Babad natin dyan. Marami, kaya minix ko na lang dyan sa... So, ito yung plastic cup natin. Tasan natin sa gilid. Yan, lagyan natin ng garden soil. Complete po ito. So, mas maigi na soilless ang gagamitin. Ayan. Pwede din na ganitohin yung natin. Direct, kung marami namang aloe vera. Ayan. Tapos, gawin natin dyan. So, buhusan lang natin. Kunting water lang. Ayan.
Next po ay, so ganyan po, medyo matanda na po yung stem. Tapos yung namumulaklak na para madali po siyang mamulaklak. So ang soil din naman po natin, soilless po tayo. Meron po itong rice hull, carbonized rice hull, sand, coco peat. So yan po yung mixture nito. So soilless po tayo. Para po madali o mabilis tumubo. At yung aloe vera naman natin para po pang ano sa mga organisms na makakasira sa ating stem. So yan. So next is atin naman siyang lagyan ng cellophane. Plastic. Ito po yung plastic. Yan. Size is walang size dito. Kasya siya sa ano. So, talian natin. Ganyan lang gagawin natin. Talian natin sa ibabaw. Talian natin dito. Yeah. So, yan. So, tayin na lang natin ito mabuhay, tapos marami ng uga. Pag marami ng roots, so, dahan-dahan nating tatanggalin yung, ilalabas dito sa ating pinaglalagyan. So, ganyan lang siya. So, yan. So, antayin na lang natin. So, purpose din nitong plastic na to para makita natin yung roots. Kaya transparent po yung gagamitin po natin. So, yan. So, dyan lang kayo. Maraming po tayo. Ayun ko muna. Lalo na pagka ganitong mga stem, medyo po talaga ito. So, tirahan din natin ng dahon pag magtanim tayo ng ganito. Ayan. So, babad natin dyan. Huwag na nating tanggalan siya ng dahon lahat kasi susupport yan sa kanya para mabuhay siya. So, after nyan guys, huwag po natin ilagay sa mga mainit. Sa lilim lang po natin siya ilalagay.
yung mga ano natin. So, yan is, kung di ako nagkakamali, that is Red September. So, maganda din na lagyan nyo ng label. Lalo na pagka marami na kayong variety. Saka hindi mo na ako nagle-label kasi di pa naman masyadong marami yung variety ko ng bougainvillea. Pero pag marami ng variety, tapos bebenta ka, so kailangan lagyan mo ng label. So, tali lang po natin dyan. Dulo. So, i-update ko kayo after ilang, today is, so, mag-update tayo kung ilang days siya bago magka-roots. So, lagyan po natin ng date. So, today nag-live tayo. So, for the next day, mag-live ulit tayo para mabilang natin kung ilang days.
kung ilang days ba. So, tsaka, this is experiment na rin. Kasi hindi ako gumagamit ng growth hormone. Kasi wala tayong pangbili. Kaya, experiment lang muna ako yung sa aloe vera. Kung okay lang ba siya. Kung ilang days din siya, tutubo ang roots. Oops! Ay! Dapat wag matapon. So, mamaya ilalagay natin yan sa container na hindi po sila matatapon. Magagalaw. Kung galawin, hayaan lang siya dyan. Natutubo yan siya. Tingnan, silip-silipin lang, pero wag po nating i-touch. Ito si not to touch. So, ganyan po ang bougainvillea. So, wag po natin i-touch. So, mag-update tayo nito sa inyo, guys. Mag-live ulit tayo. Gusto ko live para wala na tayong edit-edit pa. Yes. So, yan. So smooth when I love you. Never hold you. You look so beautiful in your eyes. Tingnan ko lang din ng konti para yan. Pag magtanim ng bougainvillea, wag yung pagka-cut po ng stem, wag yung patagalin. Agad. Na po natin kaagad. Tanim na kaagad. So, siguro, expect natin, hindi talaga masyadong di madali ang pag-ano nito kasi wala po siyang root hormone. Hindi ko lang po alam. Pero, base talaga na soilless sa pagtatanim ng bougainvillea.
Marami ang mabubuhay. Suga tayo ng marami. Yan. So, hindi ko talaga madali magtanim ng bougainvillea. Kailangan po process po at mainam kang mag-antay. Yan. Yan sila. Tapos sunod ko tong butterfly. Pink butterfly. Ganda nito. Iwan lang natin. Eto. Iwan lang natin ito. So, sok lang muna natin dyan. Prepare muna tayo ng cup. Naubos yung cup ko. So, ayan. Pasan lang natin dito. River sand, rice hull, carbonized rice hull. Yan, lagay na natin dyan. Isip-isip lang. Natin tinanggal ang dahon. So, next natin, ito dito, nahihirapan talaga ako nito na, this is Hawaiian white. Yan, ganda ng dahon niya. Ooh. Pero nahihirapan talaga ako dito kay Hawaiian white. I don't know. Mahirap siya patubuin. Sana mabuhay siya at this time.
Pero hindi pa ako nag-try nito na ganitong, hindi pa ako nag-try. Step na ito na ginawa. So, shoot muna natin dyan. We'll prepare the glass, the cup. Can't stop loving with you. Sana mabuhay ka na this time. Cut natin to. Sana mabuhay siya. So, samahan niyo ako guys na tawag nito. Samahan niyo ako tingnan natin kung mabubuhay siya. Kasi mag-challenge talaga ako nito. Challenge ako niya guys. It's a big challenge for me. So, hindi siya mabubuhay. Okay siya. So, we're gonna put water. Ay. Oh. So, lagay na natin siya. Sana mabuhay ka.
Ouch, ang sugat. Oh, wala ka pa. Ouch, guys, so sakit lang pa ako. Bend muna natin. So, paulit-ulit lang guys yung gagawin natin. Ganyan lang. Ulit-ulit lang. So, may paa tayong nakikita. Kasi, malanghid na yung ako. Yan. So, masahin na natin sila. Yung mga maliit na to. Sinahin natin sila.
love. So, nakuha tayo dito, may bulaklak na siya. Siya ang ating kita, pamilya. Natin si flower. Ayan, tira natin yan. Ay, nasaan mo yung gamit ko? Ayan.
Okay, thank you so much for watching guys. Sana may natutunan kayo. So, i-end ko na ang video and i-update ko kayo soon sa sa outcome po nitong tinanim natin na bougainvillea stem. Don't forget to subscribe to channel guys. Thank you. Ilagay